Kumusta? Jaden Yael here and welcome to another vlog. So for this vlog guys, I will make a reaction about this new movie entitled Finding You. Ang bida dito si Jerome Ponce at saka si Jane Oineza. So in-upload to ng Regal Entertainment, yung channel nila. So panoorin natin yung trailer. I think trailer ito eh. Yan. Diyan ko lalagay, kaya may space ako dyan. Oops! Sorry, nagmuntik malaglag yung phone ko. Okay, medyo mainit pero sige, kaya natin yan. So ang title is Finding You. And yun nga, si Jerome Ponce at si Jane Oineza ang bida. So sige, without further ado, let's just watch the trailer in 3, 2, 1, go! Dear you, both of us have no idea how it all started. Pero wala tayong pakialam. Hoy! Napupusuhan ka na ng buong Candelaria! All we know is this. Ako bahala sa'yo. Ikaw pa ba? You're my best friend. We found our beginning. Basta. Ano to? Dear you. Oh, ayan ang hinahanap mo. Maybe it's the way you look at me or the way you make my heart beat so fast. Basta kung ano man yun, it's you. And you got me. Dear you. Sis, he's here. There you are. Hi. We've been through a lot. Kung saan na tayo nakarating. Ngayon ba tayo titigil? Nope. Never. Dear you. So, ano? Iisa-isay mo lahat ng mga tents dito? Bakit hindi? Sobrang nating tinaas ang isa't isa. That you left me all alone up there. Hanggang buong pagkatao ko naglaho. I don't get this. Akala ko kasi siya na eh. Pero hindi. Dear you. Ganyan ba mag-best friend? Nangiiwan. I almost did everything for you. Tapos kung makasumbat ka naman. Eh, sige, umalis ka na. But the next time you see me, I'm gonna be so damn happy. Nahanapin mo pa rin ba ako? Kahit wala nang tayo. Easy Ferrer. Directed by Easy Ferrer. May 29. Oh, may 29 pa siya. Okay, so hindi lang pala si Jane Oineza. Siya pa si Jerome Ponce. Kasama din si Barbie Imperial. Wow. So, Barbie Imperial is also part of the movie. So, the title is Finding You. Tapos, ang director Easy Ferrer. So, medyo hindi ako ganun pa ka-familiar sa director. Pero, pang ilang movie na to ni Jane Oineza ha, in all fairness, talagang nabibigyan ng opportunity si Jane Oineza. Diba, nagbida siya sa Bloody Crayons. Tapos may isa pa siyang I think under Regal naman yun. Yung, yung horror, yung about sa forest. Diba si Jane Oineza din yung bida doon. So, yeah, Finding You. What are some of my thoughts or my reactions? Una, sige, si Jane Oineza kasi, sayang dahil hindi talaga siya yung, kumbaga, nabibigyan siya ng mga opportunities. Meron din siya talaga mga solid fans. Pero, yun nga, siguro yung right timing lang ang kailangan kay Jane Oineza at saka right project para talagang, kumbaga, lumebel din siya dun sa kasikatan ng mga kasabayan niya, such as Catherine Bernardo, di ba? Kasabayan niya yung mga yan eh, sina Julia Monteso. But anyway, sige, discuss natin to. Yung movie na to, Finding You, this is under Regal Entertainment, guys. And May 29 pa ang showing niya. In terms of the plot, I'll be honest, guys. Medyo cliche yung plot niya for me. Kasi this is about, or the story talks about a young man looking for a love, pero yung palang feeling ko pa, 'di ba, in the end, yun kasi kakahanap niya ng pag-ibig, 'di ba? Ang daming mga babae doon eh. Yun naman pala, yung best friend niya, na which is andyan lang all along, yun naman pala talaga yung nakatadhana sa kanya. So there is a possibility na ganun ang takbuhin ng kwento na to or ng pelikula na to. So that's why I find it very cliche or very typical because yun nga, in the past, sandamakmak na ang mga napanood natin na movies or mga pelikula na ganon ang kwento. Pero, eto, magiging balance naman ako guys. Eto kasi millennial, so kumbaga mga youth yung mga bida, diba? And if there's one thing I appreciate about this movie, or sa trailer niya, sa trailer pa lang guys ha, yung pinaka na-appreciate ko, at saka unique para sa akin ha, yung movie na ito dahil sa yung POV or yung kumbaga the point of view or yung nag-voice over yung lalaki hindi yung babae, which is iba typical naman ng mga napapanood natin is babae talaga yung nag-voice over or sa kanya umiikot yung kwento, ibig sabihin parang siya yung nagsasalita, boses niya yung nagsasalita, but in this movie this is quite different kasi 'di ba umpisa pa lang naman nakita natin it was not Jane Oineza na nag-voice over or kumbaga hindi siya yung parang hindi siya yung POV. I think you're getting my point, 'di ba? Kasi dun sa trailer si Jerome Ponce talaga. So parang siya yung parang may diary siya. Yun isa din yun, medyo cliche din yun sa akin kasi 'di ba? May movie din si Sarah Geronimo yun na parang dito diary siya. Pero although cliche nga yung pinaka-idea or yung pinaka-movie, ang kinaiba niya among the rest of the movies, I guess, lalaki. Sa lalaki nakasentro yung, ano niya, sa lalaki nakasentro yung kwento. Or ibig sabihin, tatakbo yung kwento na POV nung lalaki, nung leading man. Which is very unlikely nga kasi nasanay talaga tayo na sa mga iikot naman yung kwento sa point of view or sa voice over, nag-voice over yung babae. 'Di ba paulit-ulit na ako. Pero I think you're getting my point, guys. So, with that, I think ang pressure talaga ay na kay Jerome Ponce din. Pero syempre dahil bida din talaga si Jane Oineza dito. Syempre nasa kanya din. And yun nga, Barbie Imperial is also part of the movie. So, I guess she'll be playing the third party role. Third party ba yun? Or yung parang ano, parang love triangle. Siya yung ka-love triangle. So, yun. Yun ang napansin ko. With regards to Jerome Ponce naman, talagang may lalim na naman kasi siyang umarte. In all fairness ha, sa ang ABS-CBN at saka, nabibigyan talaga siya ng pagkakataon, ng opportunities. Kasi di ba may teleserye siyang pinagbidahan na din sa ABS. Kasama niya si Joshua Garcia doon. So, I think talagang, wow, parang this year, maganda yung taon na to for Jerome Ponce kahit yung last year niya kasi parang nagtutuloy-tuloy. So yun sa Finding You kasi ang unique din, ang kakaiba din kasi doon sa 'di ba parang siya kasi kaya parang lahat ng mga kaya ang daming babae, 'di ba? Kasi yung kwento tatakbo doon sa batang lalaki. So kahit cliché or typical nga yung kanyang plot or yung pinaka kwento niya, yung general story niya, doon naman bumawi dahil kumbaga that's very interesting kasi nasanay tayo na babae talaga yung sinusundan, di ba? Or babae talaga yung bida. So ito naman, sa palabas na to na Finding You, ang interesting lang kung paano, kumbaga, how the movie will, or not only the movie, even yung karakter mismo ni Jerome Ponce, paano niya gagawin na yung mga manonood ay talagang hindi siya bibitawan kasi sa kanya nga parang 'di ba kwento niya boses niya Dear You, 'di ba yung mga ganun. So I think sa kabuuan ng movie ganun din, iikot sa kanya kung paano, and I think the entire movie has something to do with love, yung false love, right love, yung kung gaano ka fragile ang love. So yun, I think yun ang pinaka-i-discuss ng character din ni Jerome Ponce. Kasi very ano siya, very fragile siya. At the same time, parang basta kasi di ba medyo may pagka-womanizer din siya. Or, I'm not sure though kung womanizer or parang he's just very in love with the idea of love. Kaya talagang usually finding that someone na kinukonsider nga niya na talagang ano niya, kumbaga perfect match niya. And tingnan natin kung talagang in the end sila ni Jane Oineza dun sa pelikula. Pero May 29 pa yung showing niya, maaga-aga yung trailer lumabas kasi ano pa lang ba ngayon? Hindi, April 15 na din naman kasi. So I think sakto lang din naman. So far guys, sobrang dami na mga movies ngayong May, talagang wow. Mag-isip talaga tayo kung ano yung natin, kumbaga panonoorin, kasi ang dami nila. Mamaya I will, dito sa channel ko, I did some reactions na sa mga movies na lalabas ngayong May. Sobrang dami na nila. Tapos mamaya may gagawin pa akong isa. So yeah, those are just my thoughts about this new movie of Jane Oineza, Jerome Ponce, and Barbie Imperial, Finding You. So there you go guys. Again, I'm Jaden Yael. I'm doing reviews, reactions, and also vlogs in my YouTube channel. I will appreciate po if you will subscribe to my channel, please. And you can check out all my videos out there. Marami na akong mga ginawa in the past. I will appreciate also if you will give some comments. That's all, and I'll see you again next time. Bye for now.